Hey, what's up guys? Welcome to Viewers. In here you will see mostly unboxing of online products, learn different kinds of geeks, tricks, and tips in live electronics, gaming, and other cool related ideas. Today guys, marami tayong makikitang mga images or online products na tulad nito. Ito isang table guys na para sa bed table ba to? Parang study table. Ito po yung mukha niya guys. Ito, as you can see guys, nakita natin dun previously kung paano natin inopen, paano nila napadala. So ito yung quality na ngayon niya guys. Yan po. There. Ito siya, parang pinalikit lang. Yan. Parang may glue there. Natanggal ko yung glue. Parang glue gun yung gamit. Then yan. Then there. Ito yung surface ng white. Parang white na ano to? White na kahoy. Okay? Tapos, yung sa likod, ito po. Ito po, madala yung natatanggal. Yan. Siguro same din dito. Natatanggal din ito. Yan. Okay? There. So, balik lang natin. Tapos, ito siya. Medyo ko lang alam kung matibay ito, pero parang baka madali lang kung natatanggal. Ito napuputol. Yan. So ganyan lang yung operation niya guys. Meron siyang parang style na to, foam dito na parang madali lang ito masira. Yan. Okay. Tapos there. Yan po. So kung gaano siya kataas guys, about ito yung kamay ko, or ito na lang yung yung mask, kung gaano kataas isang mask, saka about na ganito, ang isang ganito na about 1 to mga 3 inches, 1, 2, 3, 4, 5, almost 8 inches yung taas nito, or na 8 to 9. So yan lang po yung table na to guys. Yeah, ito yung quality ng likod. And the screw, okay. Then ito naka-rivets. Yan lang po. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel, viewers. Bye bye.